Matapos malasing at hindi sinasadang maalok sa bisig ng aking sipladong kapatid sa ama na tiklasan kong nakdadalang tao ako nang hindi ko inasahan. Sa takot na makikanti siya, nakpasaya akong timakas kasama ang batang nasa sinapipinan ko. Pakalipas ng maraming taon, bumalik ako sa bansa at naksinanghaling na pimanaw na ang amang bata. Ipinakilala ko siya sa aking anak, ito ang kiya ni mama, dapat mo siyang tawagan tito. Binihat ng lalaki ang bata, sige. Milan ngayon tatawag tayo ng tama sa ating karelasyon. Kiya ang tawag mama mo sa akin at ikaw naman ay tatawag sa akin na papa. Mahal namang takapakinig na ngayong araw na ito, ihatid nit ano sa inayo ang isang napakahanda at nakakayanganayong maikling kwento. Inanayaan namin kayong subaybayan ang detalyen nilalaman pagkatapos nito. Hiwag din po ninayong kalimitang suportahan sit ano sa pamamagitan ng pagpindot sa subscribe button channel, pindutin ang bell icon para makatanggap ng notifikasyon kapag may bagong kwento ilika. Isara ang video para mapakinggan lahat ang kwento at hiwag kalimitang mag-iwan ng comment, maka-upinayon at ambag para makipag-ugnayan at makipag-interact ng higit pa sa tiyamang channel. Salamat sa inayo. Nawa ay magkaroon kayong makasandaling pagpapahanga sa pakikinig ng kwento. Hindi langit sa akin na pinapangharap ko ang aking kapatid sa ama na si Andrei. Sa aking karawan na pasalalam ang aking katawan sa kanaya, tiyak na dahil sa kalasanghan na nakalimitan ko ang lahat. Nakalimitan ko kung paano nang hari ang habang yun kabaliwan, ang alam ko lang, nang makising ako, kaming dalawa ay walang saplot at nakakalat ang hadamit sa buong lugar. Hindi pa libisang gising si Andrei, ipinikit niya ang kanayang mata at hinila ako sa kanayang bisig, bimilong na pinapaya pa ako, bakit ang aha mong nakising? Masakit pa ba? Pasensya na medayo nawalan akong kontrol kagabi. Medayo nawalan ang kontrol lang. Malapit na akong mabisan lakas. Sinamantala ko ang pagkakataong milang nakatilok si Andrei, nakmamadali kong nilinis ang lahat ng may kaugnayan sa akin at timakbo palabas ng silid. Noong bimiling bahay si Andrei, nakiwan siya sa akin isang silid, kung saan naroon lahat ng aking hadamit. Padalos-dalos kong kiniya ang isang tirtlenek dress at isiniyot ito bago imalis sa kanayang bahay, ngunit nakaramdam pa rin akong takot. Hindi ko alam kung sino ang napakamalan sa akin ni Shiti Andrei kagabi, ngunit alam ko na kung malalaman niya na ako yaon, tiyak na mas lalo niya akong kamimihan, at hindi mangyayari na makasama niya ako mahtamah. Sa pag-isip nito, nasasaktan ang puso ko na parang sinaksak ng kitsalayo. Noong dinala akong nanay ko sa pamilya siya, ako ay 9 taong lang, at si Andrei ay 11 taong lang. Palagi kong inasam si Andrei habang kinamamihan naman niya ako. Minsan maraming tao ang nakbiro tungkol sa relasyon namin sa isang partay, himawak ng basong alak si Andrei, ay ko para hindi makitang makataw ang kanayang emosyon, mahina niyang tanong, hindi ba nakakadiri iyon? Hindi sinasadang narinig ko ang kasalitang iyon, doon ko lang nalaman na ang lihim na pag-ibig na akala ko ay naitaho ko ng mabiti, ay alam niya ang lahat. Hindi lang niya alam, ngunit nadidiri pa siya sa pag-ibig na iyon. Kaya hindi ko talaga ipapalam sa kanaya na ako ang nakasama niya mahtamah. Himingi akong tulong sa aking matalik na kaibigan na si Angelo, sinabi ko sa kanaya na kung may mahtatanong, sabihin niya na makasama kami ni Angelo buong mahtamah. Sa telepono, nakpadala ang nanay kong mensahe na naktatanong kung bakit hindi ako imiwi kagabi, timawag din sa akin si Andrei ng ilang beses. Siguro wala siyang napansin, hindi ba? Kinakat ko ang aking ngipin at naktransfer 500,000 sa Angelo para makpanghap na boyfriend ko siya sa loob ng ilang panahon para tilinghan akong takasan ang pahinala. Nang makita ang pera, ahat na pimayak si Angelo. Sa gabi, dinala ko sa siya sa bahay, pero hindi ko inasahan na nasa bahay din si Shiti Andrei. Pagkatapos niyang lumipat siya, bihira siyang imiwi, sa pagkakataong ito tahimik siyang nakaupo sa sofa na nakababasa ng magazine, nang marinig niya ang tinuhong pagbibikas ng pinto, nakangat siyang ilo, imiwi ka na.
Sa pachtingan sa malalalim na matang lalaki, natakot ako na nangina ang aking hatiut, nahinit sinibikan ko parang mahpakalma, upo. Nang marinig niya iyon, simimangot si Andrei, bimaksak ang kanayang tingin sa braso ko na nakakapit kay Tingshi, biglang nabawasan ang presayon sa paligid. Balak ko pa lang mahpakilala, bimaba na ang nanay ko mila sa itaas, bakit hindi ka imibibiyong mahtamah, at hindi mo sinasagot ang telepono. Alam mo ba kung ano ako nakalala sa iyo? Napakaraming panhanip sa labas. Nay, makasama kami ni Angelo kahabi, walang panhanip doon, hindi ba? Napito ang salita na sasabihin sana ni Andrei, nilinok niya ito pabalik, limipas ang panandalyang kawalan pag-asa sa kanayang hamata, natigilan siya. Nagmatakaw na parang may napaktanto, mas lalong mapait ang ngiti sa kanayang halabi. Ahat na tumahon ang nanay ko, sinabi mo kayo ni Tishi paano. Opo tita, makasintahan po kami ni Dodo. Talahang naktatrabaho si Angelo para sa pera, napakabilis at seryoso niyang itinos ang kanayang braso at mahigpit na hinawakan ang aming $10 para ipakita sa lahat. Gustong nanay ko si Angelo noong bata pa ako, nagbiro siya sa nanay ni Angelo na ipapakasal niya ako sa kanaya, nahinit pagkatapos, ang kasunduan sa pag-asawa na itinitiring na simbolong pag-ibig ay hindi sinasadang na wala ni Andrei. Itiniring lang itong dalawang pamilya bilang isang biro at hindi na kailanman nabanggit. Pinatiloy si Angelo para kimain, malinaw na hindi normal ang atmosfera sa hapagkainan, medyo kinakabahan ako at hindi ako naklakas loob na tumingin ng diretso kay Andrei. Kaya't hindi ako timahil sa pagkain para kay Angelo para ilis ang atensyon. Sa hili, pinuno na ang plato ni Angelo at hindi niya maubos ang pagkain, malamang na nagsalita si Andrei, wala ba siyang chopsticks? Bakit hindi mo na lang isibu sa kanaya ang pagkain? Imalanghav pa rin ang salita na walang pakialam tulad ng dati. Ayaw sa akin ni Andrei kaya hindi rin niya gusto ang malapit sa akin na si Tingshi. Balak ko pa lang sumagot, nagsalita na ang Tiyushi, ano ba ang alam mo, isang tong walang asawa sa buong bihay mo, paano mo maintindihan ang haihaling makasintahan? Dodo, mayroon ka ng nubayo, kailan ka naman makdadalang isang baba para ipakita sa amin? Ang pagpilit kay Andrei na makpakasal ay isang hindi nakbabahong paksa, madalas itong inilit sa bahay na ito. Dati, tivang nangyayari iyon, ibinababa ni Andrei ang kanayang chopsticks at dimidiretso, nahinit sa pagkakatong ito ay mikulang siya at kimain kanin sa kanayang plato, nakaramdam siya ang tensaynado na atmosfera. Mabilis na naksalita ang nanay ko para pahanin ang loob, may sariling plano si Andrei. Tama, imiwi si Andrei ngayong araw hindi ba dahil mayroon siyang malaking bahay na gustong sabihin. Ano ba yun? Anong malaking bahay ba? Nakaramdam din akong pagkamusisa. Sa hili, nakangat ng ilo si Andrei, nahinitiritso ang kanayang tingin sa akin at pagkatapos ay kay Angelo sa tabi ko, medyo nakatibili sa hili ay sinabi niya, nakamali lang ako, wala nan ngayon. Hirap akong hampanan ang popol na ito. Pagbalik sa aking silid, nilok ko ang pinto, himiha ako sa bathtub, sobrang pahot. Sa pagtingin samhaman sa katawan na hindi malinis, imiyak ako at walang limabas na liha. Aso ba si Andrei? Pagkatapos kong maliho ay na, ihalik ko na ang iminom isang basong hatas baho matilok. Hindi nakabikas ang ilaw sa ibaba, natutilok na ang nanay at Tiyushi ko. Balak ko pa lang buksan ang ilaw, biglang may napakalakas na piva siya na himila sa akin at idinikit ako sa pader. Talaga bang kasama mo si Angelo kahabi? 1.87 ang taas ni Andrei, dahil madalas siyang nag-iasisayo kaya napakahandang kanayang panghanghatawan na may malawak na balikat at makitit na baywang, madali niyang napapaligiran ang aking katawan. Mila pa kanina ay hindi na regular ang tibok ng peso ko, ngayon halos himinto na, natakot ako sa kanayang aksaon, hindi ko alam kung lasing siya o gising, ang alam ko lang, pino ang kanayang katawan ng amuing alak na may halong panhanip. Nang ko siya, nakatingin siya sa akin nang may pakisisa, natakot akong matiklasan kaya matigas ang ilo kong hinarap siya, kung hindi ka naniniwala, mari mong tananghin si Tingshi.
Isa pa lasing ko hindi mo alam na ako ang nakasama mo kahabi. Hindi dapat aminin sa harap niya. Makang hindi inosan lalaki na mohang matigas ako, masimigpit ang pahawak niya sa aking pulso kaya mintik na akong simahaf, hanuan na ba ang halit mo sa akin? Bitawan mo ako. Lasing ko. Hindi ako lasing, gising na gising akong ngayon. Pinuang kalangkitan ang buong katawan niya. Sa wakas ay nakawala ako sa pagkakawakang lalaki, tinatamat akong pansinin ang kanang pahlalasing, nahinit nang tumintong ako sa haktan, biniyat niya ako at hinila pababa, madali niya akong nakukontrol. Dadu. Simandal siya sa aking balikat, pos ang kanang buses, tanong niya, Samili, akala mo ba sa tingsi ang nakasama mo kahabi? Wala akong pag-alinlangan na tumango sempre. Sa napakakaling mo Dadu. Sa wakas ay binitawan niya ako, hindi siya limangon at imalis ng bahay. Pagkatapos noon, hindi na binanggit ni Andrei ang nangyari noong nakarang gabi, siguro nakalimitan na niya. Nahinit nang akala ko na lang na basta ganito na lang ang lahat, nakatanggap akong masamang balita. Ipinakita ang resulta ng pagsisiri na ako ay bintis ng isang biwan, ang batang ito ay anak ni Andrei. Nanghanginag ang aking kamay paano nakakaton iyon. Isa pa, sitin, ang matalik na kaibigan ni Shiti Andrei ang dumalaf sa akin. Anatin, hiwag mong sabihin ito sa aking kapatid at nanay na. Kung mapaktanto ni Shiti Andrei mila sa bata na ang tong nakasama niya noong habang iyon ay ako, baka mahalit siya at mapanhanap ang kinalalahan ng aming mag-ina. Itinilak ng batang doktor ang kanang salamin sa muka, seryoso, ang pagbibintis ay isang malaking bahay, paano ito may tatahong nanay mo? Hindi ba alam ng nanay mo na may nobel ka? Dadu, alam ni nanay basta alam na hindi tama. Kung malalaman ni nanay na bintis ako, akalay nila na anak ni Angelo ang batang ito. Ako makakaroon akong sariling plano. Habang may pagkakataon po ako, ipapalaklak ko ang bota, parang walang nangyari. Napaktanto nitin ang aking balak, sinabi niya, hindi angkop sa iyong kasalukiyang kalakayan na ipalaklak ang bota, makikang labang mapanghanap ito sa iyong bihay. Mas mabiting ipalam mo sa iyong pamilya. Pagkalis ko sa ospital, pakiramdam ko ay parang nasa alapop ako. Pagkawi ko sa bahay, imiyak ako biyong mahtamah, kinabikasan nang magising ako, nakpasaya ako, kung hindi ko may papalaklak ang batang ito, ipapanghanak ko siya, nahinat kailangan kong limayo sa paningin ni Andrei. Sinabi ko sa nanay ko na gusto kong pumunta sa ibang bansa sa loob ng ilang taon, hindi na hinala ang nanay ko at pimayah, nahinat noong araw na ako ay pupunta sa airport, parang nakita ko si Shiti Andrei. Nahinat nang tingnan kong mabiti, wala na siyang anino, siguro daw masyado akong kinakabahan kaya ako nakamaling nakita. Sa ibang bansa, imarkila akong na nakalaha sa akin araw at hobby, medyo komportable ang bihay ko. Nang dumating ang araw na ipanghanak ko ang aking anak, nasaktan ako hanggang sa mawalan akong malay, sinasabing nawalan akong maraming dugo at mintik na akong mamatay. Bitina lang at pinalat ang aming mag-ina na manatiling ligtas. Sinabi sa akin nars na ang sitwasyon noon ay napakaseryoso, isang lalaking sino ang biglang nakpanghap na asawa ko at pimirma at nakprotekta mila sa abisong operasyon. Sinasabing naghintay siya sa labas ng operating room hanggang sa makabalita na ligtas na bago imalis. Hindi ako nahinala at naisip ko lang na iyon ay tulong sa pagitan ng kapwa kababayan sa malayong lipain. Pinanghalanan ko ang aking anak na Trinidad, palayaw na Antonio. Lumalaki si Antonio araw-araw, ang kanayang hakilay ay katilat ni Andrei, pati na rin ang kanayang pag-ihali, 3 taong halang po lang siyang hinit palaki siyang malamang. Sinimilan 3 taong halang na bata na si Ron ang panghalang Antonio na napakabata, gusto siyang kapitbahay na baba na kadat niya, kahit na sinasabi niya na hindi niya siya gusto, hinit pagtalikot niya. Nahanda siyang tsoke na strawberry at hiniling sa akin na samahan siya sa bahayang kapitbahay para makipaglaro sa kanaya, talaga namang nagsasalitang isa at kinakawa ang iba. Malapit nang mag-3 taong halang si Antonio at oras na para pimasok sa paralan, nakpasaya akong iwi ang aking anak.
Bago bimalik paulit ilit kong ipinapalala sa kanaya, king magtanong ang lolo at lola, sabihin mo na lang na patay na ang tatay mo, naintindihan mo ba? Opo, mag-alala ka. Ngunit hindi ko inaasahan na ang sumendo sa akin sa airport ay hindi ang nanay ko kundi si Andrei. Ilang taon na kaming hindi nakikita, mas lalo siyang nagiging kalmado at tahimik, nakasut siyang mahabang kuwat na may matangkat na katawan na nakatayo sa gitna ng mainhay na karamihan. Kapansin-pansin siya tulad ng isang haron sa isang pelitong manok. Nakita rin niya ako at limapit. Bilang refleks, hinila ko si Antonio at itinago sa likod ko. Tagal na nating hindi nakikita. Hindi sumagot ang lalaki, nakatitig lang siya sa batang nasa likod ko. Naisang hinila ni Antonio ang aking damit, nay sino po siya? Siya ay. Nagmadali akong magsalita, siya ang kiyang nanay kaya tawagan mo siyang Titu. Hindi pa nakatatawag si Antonio, biniyat na ni si Andrei ilang taon na tayong hindi nakita, ang ikali ni Andrei ay talagang mas mahinahon na. Patiloy na sinabi ni Antonio, Titu, gusto kong pumunta sa parke bikas. Nakpanghap na halit si Andrei, anong tawag mo sa akin? Bimilong si Antonio sa tainhan niya, may sinabi na hindi ko masyadong marinig dahil sa layo, nakita ko na lang na ahat ng ngumiti ang lalaki at pinisal ang pisngi ni Antonio, sige, dadalhin ka ni Titu sa parke bikas. Pagkatapos ay limangon siya sa akin, may gagawin ka ba bikas? Usimama ka na lang sa amin. Magdadailan sana ako, ngunit naisip ko na kung hayon ko sina Andrei at Antonio na magkasama at magsulupo, baka may itanong siya na hindi dapat itanong, kaya tumango ako at sinabi, sige. Kinamahan, tinala na ni Andrei si Antonio na nakahanda na pababang bahay para maghintay. Makikita na pareho silang sabik sa biyaheng ito. Pagbikas ng amusement park, naroon na kami. Natatakot ako sa taas at hindi ko kayang larain ang masyadong mapanhanap na harides, kaya si Andrei ang nakdala kay Antonio para maglaro. Imakayat silang dalawa sa malaking Ferriswheel para mahanap ng lilim at magpahinga nang biglang may timawag sa panghalan ko. Tiningnan ko ang pinanghalanghang buses, limapit si Angelo kasama ang isang baba. Dadu, imiwi ka na pala, kailan ka pa imiwi? Bakit hindi mo sinabi sa akin? Kakarating ko lang kahapon, hindi ko pa nasasabi sa lahat. Timanghan ako sa babaeng katabi niya at timango para bimati, ito ba ang ate? Magkawag kamay sinat song jawat ang baba, kimikinang ang hamata ni Angelo sa kaligayahan, ito ang aking fiancé, at ito ang matalik kong kaibigan mula pa noong bata ako sa Dado. Narinig ko na ang kwento tungkol sa kanila. Noong nasa ibang bansa ako, ngumiti ako at kimaway sa baba. Pagkatapos, nagtanong pa si Angelo tungkol sa bihay ko noong nasa ibang bansa ako. Habang masaya kaming nakisap, bigla kaming nakarinig ng inay. Limanghon ako at nakita kong hila-hila ni Andrei si Antonio parang nakasimangot. Binitawan ni Antonio ang kamay ni Andrei at tumakbo papalapit sa akin, at nang ay makap siya sa akin, tinawag niya ilit ako na at inay. Si Angelo na nakatayo sa tabi ko ay lubusang natagilan. Matagal bago siya nakapagsalita, Naki, anak mo ba ang Dado? Kailan pa nangyari ito? Kung hindi ako anak ni nanay, anak po ako ni Titu. Antonio, hiwag kang mohang bastos, kaibigan siya ni nanay, si Titu Angelo. Simamangot si Antonio at ayaw magsalita. Ang katigasan ng ilo na ito ay talagang kamukha ni Andrei. Kahit ang hindi maintindihang kami kay Angelo ay pareho rin. Biti na lang hindi pinapansin ni Tsongzao ang sinabing isang bata at ngumiti siya at ay ko para makapantay ang kanilang paningin, Antonio ang panghalan mo. Kaibigan akong nanay mo. Nakibli ang bata sa likod ko at ayaw tumingin kay Angelo. Patiloy na nagtanong si Angelo, kayo lang dalawa. Nasaan ang tatay niya? Ipaliwanag ko sana na patay na ang tatay ni Antonio nang biglang itiniro ng bata ang malayo kung saan papalapit si Andrei, nasa ayon si tatay. Bahaghang kimirot ang puso ko habang pinapanood ko si Andrei na papalapit.
Inila aku at si Andrei ni Antonio pagkatapos ay tumingala na may pakmamalaki sa mukha at tumingin kay Angelo, tingnan mo sila ang mga nanay at tatay ko. Alam na alam ni Angelo kung sino si Andrei. Itiniro niya kaming dalawa at naitaw na hindi makapagsalita. Mahina akong nakpaliwanag, biro lang bata. Pagkatapos kong ihatid sa tsongzaw, napansin ko na hawak pa rin ni Andrei ang kamay ko sa palat niya. Ahat na kimalat ang init na nakdadalang isang bahang kalabian na hindi tutua. Dali-dali kong binawi ang kamay ko at imipo para paksabihan ang anak ko, hindi dapat maksininghaling ang mga bata, tito mo siya, hindi siya pwedeng mahang tatay mo. Siyempre hindi. Tito ang tito. Hindi ka niluluko ni inay, hindi ka kailanman niluluko ni inay. Pagkatapos kong paksabihan ang anak ko, tumayo ako at himarap sa hindi maintindihan tingin ni si Andrei at sinabi ko, pasensya ka na sa abala. Ang tono ko ay mahalang at malayo tulad ng laki ni Hang Kristo. Emiko si Andrei at tumingin kay Antonio, hindi alam kung ano ang inisip niya, pagkatapos ng ilang sandali ay tumango at sumagot, sige, walang problema. Nalaro na naman ang lahat ng panghinaing ride sa amusement park nginit hindi pa rin nawawala ang interes ni Antonio. Sinabi ko sa anak ko na dapat alam niya kung kailan titigil, kung mapapahot ka ng husto, walang magdadala sa iyo para maglaro sa susunod. Ahat na sumang-ayon si Antonio na imiwi. Papalabas na kaming playground nang biglang may himarang sa amin na mukhang estudyante sa kolehiyo. Halo po, nag-organize po ang playground namin ngayong aktibidad para sa mga pamilya. Ang mga mahilang na kasama ang kanilang mga anak ay bibigyan malaking stafetoy ng libre. Alam kong nakamali ng intindi ang tao sa relasyon namin kaya imiling ako at tumanghi, pasensya na hindi kami pwede. Nakatingnan sina Antonio at si Andrei at ahat na tumanghi na imalis. Inay, gusto ko ang malaking stafetoy. Pero sabi mo dati hindi mo gusto ang mga stafetoy na masayado raw itong pambata. Itinapon mo na lahat ng pinili ko sa sturage room, bakit interesado kan ngayon sa libreng stafetoy? Nansalto si Antonio kaya na siya at itinos niya ang kamay para makpabihat kay Andrei at nakbilinghan silang dalawan mahabang panahon. Nakapamayvang na sinabi ni Antonio sa akin, pero bata pa lang ako, pwedeng makaroon ng ikalang pambata. Ang inosenteng sinabing anak ko ay nakpatawa sa mga empleyado sa paligid namin. Ahat na sumagot ang empleyado, gustong-gustong mga bata ang stafetoys. Maikli lang ang aktibidad namin, hindi ito abalang masyadong mahabang oras sa inayo. Magdadailan pa sana ako nang biglang himakbang si Andrei at inakbayan ako, pagkatapos ay tumingin sa empleyado, pwede kaming mag-asawa, saan hahanapin ang aktibidad. Sa narinig ko natigilan ako. Anong mag-asawa? Bakit niya ako tatawagin na asawa ng basta-basta para lang magkaroon ng stafetoy na sininghaling? Siya nang ganito. Sa pagharap sa nakakilihang mga mata ko, ipinaliwanag ni Andrei, mukhang gustong-gusto ni Antonio ito. Ganun pala, talagang mahal na mahal niya si Antonio. Sumagot ang empleyado, opo, ang ligarang aktibidad ay malapit lang, ihatid ko po kayo doon. Sige, tara na. Ang aktibidad doon ay medyo simple, binibiyo itong mga larong mga mahilang at anak tulad ng pagpunta sa dalampasigan. Nginit makalang itong simple, nginit nakakapahot ito. Sa halang bahaging aktibidad, lahat ay nakadepende kay Shiti. Inila ako ni Andrei. Ito ang inang pagkakataon na nakita ko siyang nagsusumikap ng ganito. Sa peso ko biglang sumilay ang isang hindi makatotohanang ilusaw, kung alam ni Andrei na anak niya si Antonio, mamahalin pa rin kaya niya ang bata tulad ng dati. Nginit ahat kong pinahalan ang idehang iyon. Sa ikalini sitin how na naktatanim halit, kung hindi niya kakinan ang bihay ko at tatanungin ako kung may karapatan ba akong makanak sa kanaya, tiyak na hindi niya dadalhin ang apelaydong siya. Nang makisang ako, tapos na ang aktibidad. Nanalo ang tiyam namin inang hantimpala at nakorganisa pa ang organising komiteng isang maliit na seremonian pahawat ng paranghal. Nakatayo ako at si Andrei sa tabing isa't isa na tinatawag na mag-asawa.
Ang pakiramdam na ito ay hindi totoo. Imabot na sa pentong tinawag ako ni Antonio ilang beses bago ako tumagon. Inilang bata ang malaking stifit toy at ibinigay sa akin, inay, para sa iyo. Hindi ko masabi ang nararamdaman ko, lumalabas na gustong anak ko na manalo para ibigay ang stifit toy sa akin, alam niyang gusto ko ang mga stifit toy. Tumagon ako nang nakangiti, pero ito ang stifit toy mo. Sa Don Pauwi, tiwang-tiwa pa rin si Antonio. Nakpabala ako, imipo ka ng maayos, hindi kapwering gemalaf. Sa minut na imipo si Antonio, naginit hindi timahal ang bibig niya sa pagsasalita, ibibigay ko ang stifit toy na ito kay Tito. Hindi gustong Tito ko ang stifit toy. Dati laki niyang sinasabi na ang pakayakap ko sa stifit benay bago matilog ay masyadong pambata. Sinamangot si Antonio, niloloko ako ni inay. Pero ang stifit benis ang kwarto ni Tito. Nang marinig ko yawn, libisan akong natagilan. Hindi ko maintindihan kung bakit may stifit benay sa kwarto ni Andrei. Natakot ako at imasa na may kinalaman ito sa akin. Biglang nagsalita ang lalaking tahimik na nakmamaniw kanina, hindi ko kailanman kinamihan ang stifit benis. Limabas na gusto niya mismo ito, hindi siya naghanda para sa akin. Kaya dati kinamimihan niya ang stifit benay ko dahil hindi niya gusto na gusto ko ang parang bahay sa kanaya. Sa hili ay kiniani Antonio ang malaking stifit toy para sa kanayang sarili. Inilagay niya ito sa kama na sumasakop sa higit sa kalahating espasyo. Nang makita kong maimbing si Antonio na nakayakap dito, dahan-dahan kong isinara ang librong makakwentong pambata at tahimik na limabas ng kwarto. Nakakapagod talahan ngayong araw, kailangan kong maligo ang mainit para makapagpahinga. Pagkatapos kong maligo, pagkalabas ko, may kimatok sa pinto. Akala ko nagising si Antonio, pagpikas ko ang pinto, si Andrei pala ang nasa harap ko. Nakabalot lang sa katawan niya ang tiwalaya at hindi ko sinasadyang tumingin sa kanayang ups ilang taon na kaming hindi nakikita, mukhang mas nakakahintunit ang katawan niya. Naalala ko na naman ang isang bawal na bahay at naramdaman kong iminit ang tainga ko, kaya dali-dali akong imiwas ng tingin. May kailangan ka ba sa akin? Walang sinabi si Andrei at pimasok sa kwarto. Nilok ko ang pinto. Makasama sa isang kwarto, bigla akong nakaramdam pagkabalisa at nagtanong ilit, may kailangan ka ba sa akin? Simamangot ang lalaki, dati bihira mo akong tawagin Kia. Tama, mila nang malaman ko na ang nararamdaman ko para kay Andrei ay hindi lamang simpleng pagmamahal makapatid, hindi ako komportable na tawagin siyang Kia. Madalas ko siyang tawagin sa pangalan niya, si Andrei. Tinitilan ito ni Andrei sa loob ng ilang panahon, ngunit hindi niya ako matalo. Nakiwan lamang siyang isang panghanghasap, tawagin mo ako kung ano ang gusto mo. Noong panahong yun, inakala ko na baka handa na siyang tanggapin ang nararamdaman ko. Ngunit sa lalong madaling panahon narinig ko siyang sinabi ang inakakadiri na panghanghasap sa kanayang kaibigan. Doon ako talahang natatakot na kamihan ako ni Andrei hanggang sa pintong ayaw na niya akong makita. Kaya naisip ko na mas mabiti na tawagin siyang Kia kahit man lang makakaupo ako at makakasalo siya sa isang mesa. Nagsimula ilit akong tawagin si Andrei na Kia. Sa tingin ko para kay Andrei, ang pakiral ko ay hindi mahalaga, kaya kahit anong itawag ko sa kanaya, tatanggapin niya. Bigla kong nalala ang mabalib na habing kapalaran na yaon. Lasing na lasing ako at sa inang pagkakataon ay pinalaya ko ang mga emosyon na hindi ko mapigilan. Tinawag ko siyang Chow Chow. Ang mga babaeng gustong siyain si Andrei ay may espesyal na tawag para sa kanaya, iyon ang pinakamatamis na salita na maisip ko. Ngunit sayang, tila hindi gusto ni Andrei ang tawag na yaon. Noong habang yaon, dali-dali niyang tinakpan ang bibig ko at namimila ang mga mata niya. Nagising ako mila sa mga alala at nakpanghap na kalmado at naksalita, kapatid mo naman ako. Sa totoo lang, hindi na kailangan. Anong ibig mong sabihin? Gusto mo ba akong polisin sa pamilya siya?
Nitong hanakarang ton, hende maganda ang kalisagan ni Tiuchau at ipinasa na niya ang buong kampanaya kay Shitin Khau para pamahalaan. Sabi niya na isa sa pamilya siya. Habang naisip pa rin ako, patuloy niyang sinabi, inilipat ko na ang aking tirahan sa labas ng bahay, kaya hindi na tayo makakapatit. Wala na rin ang relasyon natin bilang makakapatit. Ano? Nang makita niya akong nakakalihan, imipo siya sa gilid ng kama ko ay ko para itago ang emosyon sa kanayang mga mata. Pagkatapos mahabang panahon, nagsalita siya, isa pa. Malapit nang ikasal si Tsongchao. Pumunta siya para hanapin ako sa kalagitnaan habidol malapit nang ikasal si Angelo. Tumanga ako, alam ko. Nang marinig niya akong sumagot, seryoso pa rin ang mukha ni Andrei, walang bakas ng hanawa. Matagal siyang nahanap ng salita bago sinabi, naintindihan ko na gusto mong mahanap ng ama para kay Antonio, ngunit hindi bagay si Angelo. Pero si Tsongchao. Wala akong maintindihan. Bakit niya inisip na gusto kong maging ama ni Antonio si Tsongchao? Sa hili ay tumingala si Andrei at tumingin sa akin, medayo na mimila ang mata niya, mahigpit niyang hinahawakan ang bedsheet gamit ang isang kamay. Naisip mo ba na baka hindi pareho ang lahat ng bagay sa inisip mo? Ano? Anong hindi pareho sa inisip ko? Biglang nagalit si Andrei at sinabi sa akin, kung hindi si Tsongchao ang tinay na ama ni Antonio. Kailan ko sinabi na si Tsongchao ang ama ni Antonio? Shitin Khau. Patuloy na sinabi ni Andrei, alam kong hindi mo pa rin siya makalimutan, pero malapit na siyang ikasal. Iniilang ko lang na iwag kang humawang animang bagay na tanga, kung hindi para kay Antonio dapat mong isipin. Dapat mong isipin para sa iyong sarili. Sa wakas ay naintindihan ko, alam ko na kung ano ang sinasabi ni Shiti Andrei. Nagalit din ako, maniwala ka naman sa pagkataw ko, pwede ba? Hindi ko kailanman gagawin ang bagay na lahat pagsira sa kaligayahan pamilyang ibang tao. Lumabas na sa piso niya kaya kong humawang masasamang bagay. Hindi ayon ang ibig kong sabihin. Kung titisin sarili mong bagay wala akong pakialam. Gusto kong magpahingan ngayon bumalik ka na sa kwarto mo. Hindi na tumitol si Andrei. Pagkalabas niya ng kwarto ay ko ilit siya at bumalik at biglang niyakap ako sa bawang. Ang mainit niyang hininga ay dimampi sa liig ko at nakawala ang piso ko. Anong ginagawa mo? Sinibikan kong itilak siya. Payagan mo akong akapin ka saglit, pwede ba? Nakikisap ako sa iyo, isang beses lang. Ang beses ng lalaki ay nagdalang hindi pa nahanap na pagsisima mo. Masama ba ang pakiramdam mo? Masama ang pakiramdam ko. Tumango siyang ilang beses. Mila sa pagkabigla, dali-dali kong iniangkat ang aking kamay para sirin ang kanayang noo. Pagkatapos ay tuminok ang nakalalang beses son ang masakit. Kailangan bang pumunta sa ospital? Sinabi niya ang isang pangangisap, hindi ba pwede? Andrei. Talagang natatakot akong may mangyari sa kanaya. Noong bata pa ako, minsan siya ay nagkaroon mataas na lagnat na 40 degrees, tahimik na tinnitus ito sa loob ng 2 araw. Kung hindi ko napansin ang hindi normal, maral ang kanayang libingan ay mas mataas na kaysa sa akin. Minsan hindi ko talaga maintindihan ano ba talaga ang sinisibikan niyang tisan. Andrei, masama ba talaga ang pakiramdam mo? Maaari mo bang sabihin kung saan ang masakit? Pumunta tayo sa ospital. Hinawakan lalaki ang kamay ko at inilagay ito sa kanayang dibdib, himina ang kanayang buses, dito, masakit dito. Nakakalihan, dali-dali kong binawi ang kamay ko. Timawa si Shiti Andrei sa kanayang sarili, dado, masakit talaga dito. Akala ko magiging maayos na ang lahat. Akala ko pwede na tayong magsalita. Dito, napitol ang kanayang buses, at hirap na hirap niyang linikan ang natitirang kasalita. Tumingin siya sa akin, pinuang pag-asa sa kanayang mata, kung ako si Tsongchao, sayang. Kung maging katilat niya ako kahit kanti, napakahanda sana. Anong sinasabi mo? Andrei, ikaw ang iyong sarili.
Hindi mo kailangang mohang katilatin kahit sino. Pero walang may gusto sa akin. Sino ang nagsabi niyan? Hinarap ko ang naghintay ng mga mata ni Siti Andray at ipinabot ko ang sinabing anak ko gusto ko. Gusto ka ni Antonio. Gusto ka niya bilang tito niya. Tito. Pinag-isipan lalaki ang kailangan salitang tito. Kailangan ni Antonio isang ama, hindi isang tito. Mabilis na timibok ang puso ko, napansin na kaya niya. Pinagmasdan ni Andray ang ekspresyon ko. Natilala ako. Ilang sandali bago nagsalita, hiwag kang magsalitang hanan, patay na ang ama ni Antonio. Kung ngayon, maaari bang hindi ako? Naririnig ko lang ang mabilis na tibok ng puso ko. Wala na akong marinig na iba. Gustong lalaki na limapit pa sa akin, kaya imatras ako at biglang napaupo sa kama. Ano ba ang sinasabi mo? Hindi ko maintindihan. Hindi ko gustong maging kiya mo. Gusto kong maging asawa mo, maging ama ni Antonio. Naintindihan mo na ba ngayon, Dado? Dado, ang diretsong pananalita niya ay nakilat sa akin at hindi ako nakapagsalita. Pagkatapos mahabang panahon, maingat akong nagsalita, gusto mo bang bigyan buong pamalaya si Antonio? Hindi ko akalain na sa halit niya sa akin, handa siyang manatili sa tabi ko, ang tanging posibilidad ay mahal na mahal niya si Antonio at dahil wala itong ama, nawa siya, at handang isakripisayo ang sarili niya para kay Antonio. Simamangot si Siti Andray nang marinig ito, sa totoo lang, hindi ko gusto ang mga bata. Dado. Wala pa rin akong maintindihan. Akhat niyang itinos ang baba ko, tuminghala ako at tumingin sa mga mata niya, pero anak natin siya, anak mo kaya gusto ko siya. Narinig mo na ba ang kasabihang mahal mo ang mahal ko? Mahal kita, Dado. Dado, maaari mo ba akong gustuhan kahit konti? Pagkatapos sabihin ito, bimaksak ang halik niya, halos binabara ang katawan ko. Nakalimitan kong limaban na para bang ang nakakabaliw na habang ilang taon na ang nakalipas ay milang nangyayari. Sa inang pagkakataon na hinalikan ako ni Andray, padalos-dalos ko siyang itinilak. Ngunit ngayon sobra akong matino. Sinabi niyang gusto niya ako. Kailan po? Hindi kaya noong nasa ibang bansa ako nitong nakarang taon, napagtanto niya na hindi siya mabibihay nang wala ako. Limabas sa isip ko ang maraming nobelang pahabol sa asawa na nabasa ko na. Nang walang malay na ipinilipot ko ang braso ko sa balikat ni Andray, ahat na limiwanag ang mata niya, gusto mo na ba ako, Dado? Dado. Hindi kita kailanman hindi nagustuhan. Gustong gusto kita, Andray. Palagi akong nakalala na halit ka sa akin. Ang kaimusang matahol ko ng pinakalan ay sumabog at sinisi ko siya sa pagsasabi niya na nandidiri siya. Timahimik ang lalaking ilang segundo at mahigpit akong niyakap, noong panahong yaon, tungkol sa sarili ko lang ang sinasabi ko. Hindi lang ako ang may balektot na pag-isip. Mas mahapon hang nakaroon si Andrayang ideang yaon. Sinibikan niyang pakilan ang kanayang damdamin ipang hindi limampas sa limitasan, ngunit natanghap po rin niya ang aking paklayo. Hanggang sa dimating ang habang yaon, iminom siya ang konting alak at hindi niya mapigilan ang kanayang sarili at narinig niya akong tawagan siyang Ichiauchi. Ahat siyang natawan. Akala niya si Ichiauchi ay susungzaw. Akala niya nakamali ako, ngunit pinayahan pa rin niya ang kanayang sarili na limampas sa limitasan. Kapag naloh ka na sa pag-ibig, mahirap nang matawan. Andray, Chiauchi, ikaw ang. Kaya ang litrang shi sa diaray ko ay ikaw din. Siyempre. Mahaba at tahimik ang hobby, marami po akong gustong ipaliwanag kay Siti Andray. Sa kabitihang palat, pareho kaming matino sa pagkakataong ito. Nang tumindi ang damdamin, sa wakas ay sinabi ko, anak mo rin si Antonio, Andray. Biglang hinamit ng lalaki ang lahat ng kanayang aksan ipang suportahan ang kanayang hakamay at tinitahan ako. Bigla akong nakaramdam pagkabalisa, hindi niya kaya gusto yaon. Sa minut na segundo, hinalikan niya ako sa noo, alam ko, palagi kong alam. Anak natin si Antonio.
Noong araw na ipinanganak mo siya naroon ako. Pamanan, nginit hindi ako makahanap ng tamang pagkakakilanlan ipang makpakita sa harap mo at ng anak natin, kaya pagkatapos kong makpakita, imalis na ako agad. Natakot ako na kamihan mo ako, natakot ako na kamihan mo ako. Kaya nang makita kami sa inang pagkakataon, sinabi niya kay Antonio na tawagan siya ang bawat isa sa parang gusto nila, tawagan siya ang mag-ina at tawagan naman siya ang anak niya na tatay. Hindi kita kinamimihan. Gusto kita, Andrei. Inalikan niya ang mas matatamis na salitang pakibak. Ang kamatang lalaki ay pinuong bahong pag-asa. Magkawak kamay. Pagkatapos ng ilang segundo biglang may kimatok sa labas ng pinto. Tinog na ba kayo, Dado? Dado. Busesyo ng nanay ko. Nakilat ako at natakot at agad kong itinilak si Andrei sa closet at inayos ang lahat ng makilo. Nakpanghap akong nakikap, binuksan ang pinto at lumabas, bakit po, nay? May kailangan po ba kayong tulong? Pimasok sa kwarto ko ang nanay ko at nakikwento ng ilang bahay sa akin bago dimiretso sa pinto. Ang anak ng may-aring grocery store ay nakatapos ng master's degree ngayong taon, kadat mo siya. Bikas, wala ka bang gagawin para makipagkita sa kanya? Naki, nay, hindi ba sinabi ko na sa inyo, hayaan niyo na lang ako ang magsasaun. Makipagkita lang, mas mabiting magkaroon ng kaibigan. Hindi ako makatanggi kaya pimayag ako. Pagkalis ng nanay ko, agad kong nilok ang pinto. Niyakap ako ni Shiti Andrei mila sa likod, sino ang makikita mo bikas? Sigurado akong narinig niya ang pag-isip namin ng nanay ko. Naiya akong nakpaliwanag, ginawa ko lang yun para pakisamahan sa nanay. Ang relasyon natin kahit papano hindi ko alam kung paano sasabihin ng diretsahan sa kamakalang ko. Naintindihan niya ang pinakalala ko. Bigyan mo akong kanting panahon, ayusin ko ang lahat, Dado. Dado. Kinabukasan, pumunta ako sa coffee shop at nakipagkita sa lalaking ipinakilala sa akin ng nanay ko. Diretsahan kong sinabi sa kanya na hindi kami bahay. Biti na lang naintindihan akong makabatang madalas piliting makipagdata. Nagbigay kaming dalawan mga dahilan kung bakit hindi kami bahay para mag-report sa aming mga magelang. Pagkalis ng lalaki, bigla akong nakarinig ng pamilyar na ibo sa likod ko. Limanghon ako at nakita ko si Andrei na nakaupo sa likod na mesa kasama si Antonio, isang malaki at isang maliit na nakatitig sa akin. Sinisendan mo ba ako? Sinabi ni Andrei na magtiwala ako sa kanya at manatili sa bahay. Nakbaut ang lalaki, sinendan kita palabas ng coffee shop dahil gustong pumunta rito ni Antonio. Bata pa siya, bakit mo siya pinapanakot sa halip na ikaw? Timingan sa akin si Antonio at pagkatapos ay kay Andrei, nakaway na ba kayo ni mama? Itiniwit ni Andrei ang sinabing anak niya, si tatay, nakaway na ba si tatay at mama? Napalakak ako. Ipinaliwanag ni Shiti Andrei, Antonio, tapos na ang secret mission natin. Milan ngayon sa harap ng nanay mo, maaari mo na akong tawaging tatay. Bihira akong makita si Andrei na masayang tumatawa. Pagkapasok pa lang niya sa pinto, nawala na ang lahat ng emosyon niya. Kailangan pa rin harapin ang nanay ko at ang lahat, iyon na. Kailangan pa rin magpanghap na hindi nakakakilala, nakalala talaga ako na sabihin ng diretsahan ang aming relasyon at mahalit ang lahat sa bahay. Kitang-kita ni Andrei ang pag-alala ko, hinawakan niya ako ng maihigpit sa kamay at tiningnan akong mapakpakan. Habang kimakain, narinig ng nanay ko na hindi nahing mahanda ang dati, ngunit ayaw niyang sumiko at sinabi niya na ipapakilala niya ako sa isa pang lalaki bikas. Sabay na naubo si Antonio at Andrei. Sinamantalang nanay ko ang pagkakataong magsalita, Antonio, anong klaseng tatay ang gusto mo? Gusto kong tatay na katilat-katilat ni Kia. Halos mabilinan ako. Sa tabi ko, tinilinghan ako ni Andrei na tapikan ang likod ko nang hindi napapansin na may mali sa aming pagkilos. Hanggang sa nagsalita si Tioshi, hiwak ng pag-isapan iyan sa hapagkainan, makpuka sa pagkain. Antonio, kainin mo ang masarap na karne na ito.
Nakaramdam akong pagkabalisa. Pagkatapos kimain itiniro ni Tio si Andrei, peminta ka sa studieroom. Bimilong si Antonio, na bakit tinawag ni Lolo sa tatay. Makang galit si Lolo. Okay lang yan, anak. Pagkaroon 3 minuto, tinawag ako ni Tio sa studieroom. Pagpasok ko, nakita ko si Andrei na nakaliut sa lipa, nakatayo pa rin siya ng tivet. Dadu. Iwag kang matakot. Sabihin mo sa akin, binibalay ko ba ni si Andrei? Hindi po ako binibalay ni si Andrei, perud. Biglang nagsalita si Andrei, mahal ni Dado sa tatay at mahal ni tatay sa Dado. Timahimik ka. Sino ang nakakalam kung tinatakot mo ba si Dado? Ang paniniwala ko lang ay kung ano ang sasabihin ni Dado. Iwag kang mag-alala at magsalita ng totoo. Putiyo siya sa totoo lang, mahal ko po si Andrei at mahal niya rin po ako. Hindi niya po ako tinatakot. Pagkatapos magsalita, himinga ako ng malalim at naghintay sa hiling hatol ni Tio na baka polisin ako sa bahay o mas masahol pa. Imipo sa Tio sa ipuan at tahimik na nakinig sa loob mahabang panahon bago sa wakas ay nagsalita. Ang mga matatanda na tulad ko ay hindi dapat makialam sa mga bahaing mga bata. Ngunit naisip na ba ninayo ang damdamin ni Antonio? Ama, anak ninayo si Antonio. Nakilat sa Tio nang marinig yan at nang manawan niya ang lahat, hindi niya mapigilan ang kanayang halit at itinapon ang mainit na tasang sa mesa sa kanayang anak. Hayop ka. Alam ko na wala kang mahandang intensyon dati. Kung hindi dahil sa pagbalik ni Dado sa bahay tivang init, hindi ka iwi sa bahay. Sa tingin mo ba hindi ko alam kung ano ang nasa kwarto mo, tatay? Mahal ko si Dado at mahal din niya ako, bakit hindi kami marang magkasama? Nang marinig iyon ni Tio nagkatinghanan kami ni Andrei. Agad siyang tumayo at hinawakan ako ng mahigpit sa kamay. Ama, pumapayag ka na ba sa amin? Kung hindi ako pumapayag, sisiku ka ba, anak na matigas ang ilo? Ito ang taong nakliwal kay si Andrei at naintindihan ni Tio ang pagkatong kanayang anak. Paano naman po si nanay? Bumintong hininga sa Tio dahan-dahan niyang ipaliliwanag ng malinaw sa kanaya. Pagkatapos malaman nanay ko ang lahat, sinabi lang niya, ang mga bahaing mga bata ay mas mabitanghayan silang ayusin mga bata. Sinabi ni Andrei na may itang siya sa akin na isang kasal. Ngunit hindi ko gusto ang mga tradisyonal na kasalan na kailangang makiya ang atensayon mga panayan kaya pinili naming magpakasal habang naklalakbay sa tabing dagat. Pinagmasdan namin ang paklibuhang araw. Limangon si Andrei ipang halikan ako, ngunit natigil kami nang tawagan kami ni Antonio, tatay. Tingnan mo na kaili akong malaking alimasag. Nakanghalit ang hanghipin ni Andrei, ngunit nakangitiporin siya ng maliwanag, halang. Hayan mong samahan ka natitatran sa ibang lugar. Pagkatapos na samahan si Antonio sa wakas ay wala nang humihilo sa amin. Limangon sa akin si Andrei, panahon na rin para pimasok sa kindergarten si Antonio. Ang kanayang mata ay pinuong pagmamahal. Pagkatapos itinila ko siya at hindi ko siya pinayahang limapit sa mga labi ko. Tananghan ko kaya kung saan gustong mag-aral si Antonio. Sinisibikan mo ba talaga akong inisin? Bakit mo ako tinatanggihan? Timakbo ako at mas mabilis na naglakad si Andrei kaysa sa akin at nahabol ako. Inawakan niya ako ng mahigpit sa kamay. Sa pagkakataong ito, hindi na kami magpapakawala sa isa't isa. Sa araw ng aming kasal, timakas ang mapapanghasawa ko. Kaya't bimaling ako at pinakasalan ang kanayang ama. Kung hindi ako maring mahing asawa niya, mahing ina na lang ako niya. Nang imiwi ang lalaking iyon, nakita niya akong naroon pa rin sa kanayang bahay. Akala niya ay makapal ang mukha ko at nagpipilit manatili. Agad niyang hinawakan ang kamay kanayang itiyahrian hirol at sinabi sa akin, siya ang tinay na pag-ibig biyay ko. At sinabihan akong hiwag ng imasa pa. Nahimiti ako ng bahaya, hinawakan ang kamay lalaking nasa tabi ko at sinabing ama, tara na inay.
Aku ang takapagmanang minute groep. Dapat sana ay kakasal akong ngayon sa panghanay na anak ng dito groep. Naginit ng oras na para sa seremonya, wala akong makitang anino ang mapapanghasawa. Malamang kong sinabi, tumakas po si Adrian. Sinasabing hapon nila. Ang katilong ay nanghanginak na sumagot. Halit na halit din ang hamahilang ko. Ilang biwan nang nahanda ang diat mini families para sa kasal na ito. Lahat ng mayayamang pamilya sa kapital ay nakatanggap ng imbitasyon at nakinan ang media na makbalita. Kung mahina nakit o problema si Adrian, dapat ay sinabi na niya. Naginit timakas siya bago ang kasal. Hindi ba't sinasadaya niyang ipaya ang angkan namin. Matapos akong alivin, ahat na imalis ang hamahilang ko para mahanap ng paraan. Habang naktataho ako sa isang tahimik na lugar, naisip kong paano ipagpapatuloy ang kasal, may ingay na biglang imalinghaf sa labas ng pinto. Hindi ko sinasadyang tumingala at ang nakita ko ay isang lalaking nakasuot ng itim na site. Ito si Aaron, ang pinuno ng pamilya at ang ama ni Adrian. Siya ay 35 taong lang, naginit maka siyang nasa kaniyang mid-20s. Bihira si Aaron na dimalo sa malalaking kahanapan at bilang lang sa daliri ang bilang beses na nakita kami. Nang makita ang lalaking yun, naktilakan ang lahat para makusap siya. Sa pagkakita sa mukha ni Aaron, biglang pimasok sa isip ko ang isang nakakabaliw na ideya. Bagamat mahalang na tumangha si Aaron sa lahat, mabilis siyang limapit sa akin. Nakimiti ako ng formal, naginit mahalong hinanakit sa buses ko, tito. Sa isang segundo, ang malalim at kaya ayang buses ng lalaki na parang shallow ay imalinghaf-nhaf, mismene, ikinalilingkot ko ang kayang ito. Nakpadala na akong makatawan para halihin ang batang iyon. Kapag nalisya, gawin mo ang gusto mo sa kanaya. Lilinawin ko sa lahat na pansamantalang ipagpaliban ang kasal ngayon at akin dito ang lahat ng pagkalihi. Ito ay isang perpektong solusyon, naginit mayroon akong mas magandang pagpipilian. Tito di, totoo na may kasunduan ako sa di familia mila pagkabata, naginit hindi kailangang si Adrian ang mapapanghasawa ko. Ano? Masyadong mabilis ang pagbabago ng sitwasyon, medayo na hilat si Aaron. Pagkatapos niyang makising, noong madilim ang kaniyang mata, sino ang gusto mong pilin? Nakimiti ako ng matamis at pagkatapos ay walang pag-alinlangan na iniabot ang aking kamay kay Aaron, pimapayak ko bang mohang mapapanghasawa ko. Sa popol, si Aaron ang ama ni Adrian, naginit hindi siya ang tunay na ama. Mijn gatsismis not impotent, dafsidi, kaya hindi pa siya nakpapakasal hanggang ngayon. Noong siya ay 25 taong lang, nakampon siya ang isang bata at yun si Adrian. Sa tingin ko, kahit na impotent siya, ayos lang. Anong panahon na ba ngayon? Napakalaki na ang pag-inlat ng medisina, tiyak na kakaling siya sa lalong madaling panahon. At kung hindi man siya humaling, ayos lang din hindi naman kailangang may bet-sinet para makasama. Timinsan si Aaron sa matamis kong ngiti at simimangot sa hirado ka ba? O naman. Wala akong pag-alinlangan na sumagot, mas hiwapo kang libilibong beses kaysa kay Adrian. Kahit na impotent ka, ayos lang. Sapat na sa akin ang titahan ang iyong mukha araw-araw. At least mas makanawa kaysa sa lukuin ako ni Adrian. Kamadong tumingin sa akin si Aaron, sige. Nang makita ko ang malaking kamay na may malinaw na bigo na himahawak sa maliit kong kamay, biglang nanghinak ang puso ko. Ahat na nakbago ang bidang seremonyan ngayon. Hindi na kailangan pang makbalit ng damit. Sapat na ang piting kasal na damit na suot ko at ang itim na site ni Aaron. Ang kadimalo sa kasal ngayon ay hindi ordinaryong tao. Ang biglang pagtakas ni Adrian ay hindi itinago ang aming pamilya kaya alam ng lahat. Namoing mga reporter ang essay at sabik nilang itinitok ang kanilang mga kamera sa entablado nakiintay sa churches sa pagitan ng dalawang pinakamakapanghawarihang pamilya sa kapital. Nang makita nila akong mahkawak kamay ni Aaron na pimasok nabigla ang lahat. Talagang himanga sila sa paraan ng paglitas ko sa problema.
Sinimilan na ipakilala ang mag-asawa sa isang profesional na paraan, pakisap, palitan singsing ang mag-asawa. Kiniani aron ang singsing at isiniyut sa kamay ko. Kiniadan akong singsing para isut sa kanaya, nahinat nang isisut ko na napansin kong hindi kasaya sa kanaya ang singsing. Medayo nakaramdam akong pagkawa dahil ang singsing na ito ay ginawa ayon sa sikat ni Adrian. Masyadong apirado ang panahon para palitan ito. Hayon na lang, okay lang. Mabipilitan po rin. Pagkatapos ng pagpapalitan ng singsing ay ang sandali na halikan lalaki ang baba. Nakaramdam akong labis na pananabik. Ilang taon nang nakingat si Aaron walang baba sa kanayang palagit. Kahit na di malusiya sa mga partay o aktibidad walang baba na kasama niya. Papayag kaya siyang halikan ako. Nagsimula akong magsisi sa desisyon kong nakawadal sa bigsong damdamin. Habang naisip ako, may malambot na bahay na dimampi sa aking labi. Hindi ako makapaniwala. Timilat ako at nakita ko ang walang kapintasan na mukha ni Aaron. Para bang naramdaman niya ang aking pagkabigla, hinawakan lalaki ang likod ng aking ilwa at hinalikan ako ng malalim, dahan-dahang ipinikit ang kanayang mga mata para tangkilikan ito. Rinig ko ang palakpakan at pakpating lahat sa ibaba. Hindi po alam ng mga makilang ko na pinalitan ko ang mapapanghasawa ko. Nakankiti pa rin sila habang sumasahot sa pakpating lahat sa palagit para hindi mapaya ang kanilang mahal na anak. Sa pagkakataong mag-alok ng alak, hinila akong nanay ko papasok sa silid. Nakihintay na rin doon ang tatay ko at nakasara ang pinto. Anong nangyayari? Adriel, bakit ka ikinasal kay Aaron? Dahil napakahwapo niya. Hindi ko alam kung paano magpapaliwanag ng makatiwiran. Isa lamang itong desisyon na ginawa ko dahil sa bigsong damdamin. Ano? Gwapo. Ganinitan nanay ko ang mukha ni Aaron at pagkatapos ay timango na rin siya at kinimpirma na gwapo siya. Ngunit mas matanda siya sa yayong halos 15 taon. Naktapos na siya ang elementarya ng ipanghanak ko. Anong problema doon? Sinasabi nila na ang mga matatandang lalaki ay labis na nagmamahal sa kanilang mga asawa. Mayabang kong sahot. Ngunit narinig kong may problema siya sa sexlife niya. Nakalala pa rin ang nanay ko. Nang naisip ako kung paano paktakpan ang isang ito, may kimatok sa pinto. Binuksan nanay ko ang pinto at ang dumating ay si Aaron. Hindi ko alam kung gaano katagal siyang nakatayo doon o kung may narinig siya. Agad nang ngumiti ang mga makilang ko na parang hindi nila sinabi ang lahat ng iyon kanina. May problema ba? May gusto akong linawin sa inyong dalawa. Hindi ko alam kung anong napag-isapan nila, ngunit pagkatapos ng pag-isap, hindi na tumitol ang mga makilang ko. Sa halip, kampante na sila kay Aaron. Si Aaron ay mabiti, may kakayahan at mayroon ding pamamaraan. Labis na nasiyahan ang tatay ko. Sinabi niya, bagamat medyo malaki ang kanayang edad, ang isang lalaki na tulad niya ang makakaprotekta sa mga kong anak. Ang isang taong tumatakas kapag may problema, tulad ni Adrian, ay hindi karapat-dapat sa aking anak. Pagkatapos ng kasal, lumipat ako sa malaking mansyon sa di familya. Ito ang pribadong tira ni Aaron at ngayon ko lang inang nakarating dito. Ang panloob na dekorasyon ay medyo simple at maaaring ibuot sa 3 salita, itim, piti at kilay abo. Masyadong abalan ngayon at pinuong alak at pawis ang katawan ko. Nana nang naliho si Aaron at nakupo ako sa sofa para magpahinga. Naririnig ko ang tinuhong tibak na imahos. Sa pamamagitan malabong salamin banayo bahaya kong nakikita ang silvitang lalaki sa loob. Naiyaya ako at namimila ang mukha ko kaya hindi na ako naklakas loob na tumingin pa. Maya-maya himinto ang tinuhong tibak. Tumingala ako at nakita ko ang lalaking lumabas mula sa banayo. Nakasut si Aaron piting batrobe. Nakabikas ang kwelayo at bahang nakikita ang kanayang masaladong dibdib pati na rin ang kanayang ops na tilala ako. Hindi ko akalaing ganito kahanda ang katawan lalaking ito.
Nang makita niya akong nakatingin sa kanaya bahang humitisiya. Malalim at kaya aya niyang sinabi, maliho ka na Adriel. Noon ko lang napaktanto na nakatitak ako sa kanaya. Nahiya akong tumakbo papasok sa banayo, hinibat ang aking hadamit at nakbiosang tibak sa aking katawan. Palit-ilit kong naririnig sa isip ko ang buses ni Aaron kanina. Tinawag niya akong Adriel. Bakit hindi ko napansin noon na sobrang kakit-akit siya? Pagkatapos kong maliho, naalala ko na hindi ko dinala ang aking hadamit sa banayo. Wala akong makakawa kundi dahan-dahang buksan ang pintuang banayo at ilabas ang kalahating aking muka. Aaron, nakalimutan kong kihanan ang aking hadamit. Maaari mo ba akong talinghang kinan ito? Nasa bak sa sofa. Kinan mo na lang ang buong bak at ibigay sa akin. Limipas ang ilang sandali at walang sumagot. Naktida ako, imalis na kaya si Aaron. Nang makpapadala na ako, narinig ko siyang sumagot, sinasabi ang isang salitang isige na may napakahandang buses, bahang pause. Pagkatapos ay narinig ko ang haayabak at ang tinuhong bak na humahalaf. Hindi nachtagal, limapit si Aaron sa pintong banayo, ito na. Maingat kong binuksan ang pinto, inilabas ang kalahating aking braso, sapat na para mailagay niya. Ang hadamit sa aking kamay, salamat. Sumara ang pinto. Timanhan ako sa enerviya sa aking kamay at namila ang mukha ko. Naki, sinabi ko sa kanayang kinan ang buong bak para sa akin. Nakita ko rin ang hamata ni Aaron kanina. Sa malalim na hamata, tila may maliit na apoy na dahan-dahang nagliliyab. Nanatili ako sa banayo ng mas matagal. Sa wakas, kailangan ko nang limabas. Himinga ako ng malalim. Itinilak ko ang pintong banayo. Sa sandaling ito, nakapagpalit na ang damit si Aaron. Nakaupo siya sa kama at nakababasa ng mga dokumento. Nang makita niya ako, itinipi ni Aaron ang mga dokumento. Maka siyang napakatahimik at walang balak na tiksihin ako. Sinibikan kong makpakalma. Mabiti naman. Sa sandaling ito, mayroon din akong ilang bahay na gustong itanong sa kanaya, paano mo planong hawakan ang bahay kay Adrian? Tila nala niya na itatanong ko yaon. Kiniya niya ang dokumento na binabasa niya at ipinakita sa akin, tingnan mo. Limapit ako para tanggapin ang dokumento. Sa loob ng dokumento ay ang prosesong pagkakakilala ni Adrian sa isang baba na parang samhanubelang romansa. Ito ang kiwentong isang mayaman at ang isang inosenteng lotus flower. Sa tabi nito ay isang larawan tinay na baba na mukhang napaka-inosente at dalisay. Dandan beses silang nahiwalay at nakbalikan. Alam ng lotus flower ina malapit nang ikasal si Adrian, imiyak siya at timawag kay Adrian. Siyempre nasaktan at nagsisi si Adrian at nakpasang iwanan